Yes, welcome back to my YouTube channel, Scorpio 16, mga ka-Scorpio. Dito na naman po tayo para sa ating bagong video. Samahan niyo po ako sa pagpunta sa sentro po ng Naga City. Dahil meron na pong bagong bukas daw ngayon doon sa sentro. Samahan niyo po akong magpa-sentro. Tara po. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be. Hello mga ka-Scorpio, nandito na po tayo sa lugar na binabanggit ko sa inyo kanina na bagong bukas dito sa sentro. Nandito na po tayo. Hello guys, mga ka-Scorpio, ito po yung Plaza Rizal. Binuksan na muli noong nakarang June 18, no? Kasabay ng Naga City Charter Anniversary po. Tara po, ikot po tayo. Pansin nyo po, talagang na-renovate na po itong Plaza Rizal at yung rebulto po ni Jose Rizal. Na-renovate na po, napaganda na po. So ang pinaka pathway po ay maganda na rin po at asfaltado na. Sa unahan po ay naka-bricks na po siya. So itong Plaza Rizal po ay located dito sa Naga City, Kamsur. Ayan po. Hindi naman po siya gaanong kalaki Plaza Rizal, pero napapalibutan po siya ng mga puno, no? Talagang isang lugar para sa pasyalan, bonding ng mag-anak, mga barkada, magjowa. Basta dito po, pasyalan po talaga. Nakita nyo po, bagong gawa siya. Salamat at maganda po ang panahon ngayon. Sa mga mga magpapasyal dito, nasa gilid naman po yung bilihan ng mga kakanin. Po yung nakasarado nung mga ilang buwan dahil nga po i-renovate siya. At dahil nasa na tayo, open na, pwede na po mamasyal, pero kailangan pa rin natin i-observe ang social distancing tsaka pagsusot ng face mask. Kailangan mag-ingat pa rin po tayo.
Yan, bago nga, naka-brakes na siya. Tapos, yan, aspaltada. Tapos meron din siya mga daanan para sa mga PWD para sumusunod sa patakaran ng mga national parks. Yan po mga ka-Scorpio, ang ating bagong renovated na Plaza Rizal. Salamat po tayo kay Mayor Nelson Legacion, kay Vice Mayor De Asis, sa lahat po bubuo ng Sangguniang Panglungsod po at naparenovate po ang Plaza Rizal. Yan po, kita nyo po na sa background ko sa likod ang statue po ni Gato C. Rizal na nag-birthday yesterday, June 19. Tapusin ko na po ang aking video ngayon. Mga ka-Scorpio, shoutout ko lang po ang mga kasama ko sa YouTube. Shoutout po kay Kong TV. Shoutout kay Eman, Timedes TV, Juniboy, kay Boss King, kay Yo, kay Vic Cortez, lahat po ng bubuo po ng Team Payaman. Shoutout din kay Bambi Rarican, Team Adonis Solid, The Budin Family, Madam Kiay, Jen Rabs, kay Yes Yes Yo, Shell Sword, kay July Paunil, Serdan TV, JTV Katagumpay, kay Jowo Motovlog, Motosakto. Susunod na lang po na vlog yung mga iba pang kasama natin sa YouTube. Sa mga hindi pa po kadikit sa akin dyan sa YouTube channel ko na Scorpio 16, hit lang bell button, subscribe, like, comment, and share. And salamat po sa panonood. Ako po ay sumusuporta kay Eman Nimides TV, kaya po ako nagpakalbo. So sa lahat po ng gustong mag-support kay Eman Nimides TV, watch lang po ang kanyang video sa kanyang YouTube channel na
Eman ni Mides TV. Ingat po tayo lagi mga ka-Scorpio. God bless us all. Mabalas po.